Hello everyone. As you can see, medyo beautiful eyes na ako ngayon. Uh, Supposed to be patulog na ako. It's already 11 in the evening. Supposed to be bukas ko pa i-record tong kantang to sa simbahan kasi may tugtog lang naman ako sa simbahan. Kaso parang hindi ko na mahintay. Kaya hindi pa ako makakatulog. So I'd like to give you a song. Actually, para to kay Mama Mary na bukas feast day of the Immaculate Conception. This is a song, one of my favorite Bicol Marian songs, composed by one of my favorite composers, Father Felipe Pluto Ramirez of the Society of Jesus. This song is called Ina. Inang mamumuton, ika ang buhay. Ako rangaon mo sa kamundoan. Inakon ako man para kasala. Sa Diyos hagadaman ang pagkahera. Kaya daing ibang inaasahan, kundi ikainang mahal. Inamurabot ka, nin kaumahan. Ako dalawon mo sa kagadanan. Lugod ragahon mo, di pabayaan. Ina sa taid mo kaginhawahan. Kaya dakulaman ang kasakitan. Ugma ang puso ko ngunyan.